Hello guys, welcome back sa Andoy 14 TV channel. Sa mga bago pa lang po, please like and subscribe. Sa nakarang video po natin, tayo po ay nag-review vlog about sa Blue Eyes White Dragon Fact. Ngayon po, tayo po ay mag-unbox. Wala na pong intro. Let's start. Ngayon po ay kararating lang po nito. Bali sa Shopee ko po ito nabili. Yan. Makikita nyo po ba? Medyo malabo po ang camera ko. Pasensya na po. Yan. Lagyan natin ng music para maganda. 1, 2, 3. Yan. Buksan na po natin. Yan po ang kanyang laman. Cyber Eternity Pack, 80 pieces, 7 super rare, 73 commons. Yan, gamit po tayo cutter. Medyo mahirap. Yan. Makita nyo po ba yan? Ayan guys, ang ganda nyo. Cyber Eternity Pack. Wow. Sa ibang sa ibang box ng TCG may plastic yung card nila. Dito wala eh. Alam niyo na gawang China. Pero let's check. Ano lang, kapal, grabe. Medyo may ano nga lang sa dulo, pero ang ganda, makapal siya guys. Umpisahan po natin sa Fusion Monster. Ito yata yung sa mga card ni Zane o Kaiser Truesdale. Ang Chimera Tech Rampage Dragon. Bali, ano siya? Isa po siyang rare cards. Yan. Tabi po natin mga rare cards. Nakikita niyo po ba? Yan. Yan. Bali, dalawang fusion na Chimera Tech Rampage. Yan, tabi natin. At isang monster na Cyber Dragon Dray. Common. Chimera Tech Overload Dragon. Noon guys, share ko lang. Kasi po akong pan ni Kaiser. Ang deck ko po noon, Cyber Dragon. Isa to sa mga monster ko. Yan. Question mark yung attack and defense niya. Nakita niyo po ba? I-post nyo lang kung gusto nyo makita yung yung effect. Yan, common. Chimera Tech Megal Fleet Dragon. 0 attack, 0 defense. Dalawang common. At isang Cyber Eternity Dragon. Oh, ang ganda. Ito pala yun. Parang malaking malaking Cyber Dragon. Rare cards. Common na Cyber Eternity Dragon. Wow. Isang Exis. Gagawa po tayo guys ng video about sa mga
identity ng mga cards at ano yung paano sila i-summon. Yan, abangan nyo po yun guys. Isa mo Cyber Dragon daw ba? Exist monster. Ayan, ito po ang tinatawag na rank. Mukha siyang level pero rank ang tawag dyan, rank. Common Constellar Pleiades. Common Cyber Dragon Infinity. Common. Tatlo pa ata yun Wow, may naligaw ditong Link Monster. Ito guys yung yung link card. Pag-aaralan po natin sila the video. I-share ko po yan kung paano isamon yung mga ganito. Link Kuribo. Rare cards. Cyber Dragon Sager. Tama po ba? Sager. Common Hip Hoshinigen. Tama. Ayan. Common Inspector Border. Galing no? Dalawang Inspector Border Common. Tatlo Inspector Border Common. At isang rare cards na Denko Seka. Yan, Denko Seka. Ang favorite ng mga old school, ang Mystical Space Typhon. Yan, di nawawala sa deck yan. Common. Dalawa, common. Oh, ito yung sikat na card niyan. Meron to sa sa Duel Link na game sa Play Store. Infinite Impermanence. Masaya, ganun na yun. Yan. Post na lang, gusto nyo makita Common. Sa pang trap card na common. Gosen Match. Medyo ano nyo. Pero okay na rin yan. Advice ko lang guys sa mga hindi afford bumili ng cards. Kung gusto nyo lang kayo lang naglalaro o pag tournament sa bahay, pwede yung bilhin yung ganitong mga cards. Pero hindi pwede ito sa mall tournament. Mga original ang tinatanggap dun. Yan. Manapiyok pa. Yan, rare cards. Gosen Match. Common. Solemn Strike. Yan, kapatid ng Solemn Judgment. Common, dalawa. Cybernetic Revolution. Ayan, common. At isang equip spell na Super Trident Blaze. Common. Cyber Payros. Ayan. Common. Rare cards. At isang ultra rare. Ayan, ultra rare yan. Isa to sa favorite kong monster noon ang Cyber End Dragon. Tagusa ng effect nito guys. Ito ang fusion na Cyber End Dragon. Ultra rare. Ay, baligtad ako. Ito super rare lang to. Super rare. Chimera Tech Fortress Dragon. Ayan, ganda no? At isang super rare na Cyber Twin Dragon. Dalawang beses yan umatake sa battle. Ayan, nakita nyo po ba? Ito lang marirekomenda kong deck. Kasi ang ganda po ng print nya. Yung description word nya, ang ganda rin. Kasi ito sa isa, yung medyo di kaaya-ayang tignan. Pero class A din yun. Pero itong mas magandang mas maganda ng
pagkakaprint ng description. Yung mga lettering niya, ang ganda rin. Yan. Chimeratech Mega Fit Dragon, super rare. Cyber Eternity Dragon. Yan, common na Cyber Dragon Nova. Oh, Cyber Dragon Infinity. At Cyber Dragon Hairs. Yan. Rare cards. Common Cyber Dragon Hairs. Then tatlo. Cyber Dragon Core. Puro Cyber Dragon ha. Ito mga bagong monster no. Tatlong common. At hindi nawawala sa mga tin box na to. Tin box. Ang Maxi. Lagi yan tatlo guys. Lagi tatlo. Dalawang common. At isang rare cards. Ang dami rare cards. At Cyber Dragon Beer. Dalawang common. Gugulo ba? At isang malabo. Galaxy Soldier common. Rare cards na Galaxy Soldier. Yan. Ito na ang favorite ni ang Ace Monster ni Kaiser o ni Zane Truesdale, ang Cyber Dragon. Ang effect nito, pag may monster ang kalaban at ikaw wala, pwede mo siyang may special summon na walang tribute. Parang normal summon lang. Yan, tatlo yan. Tatlong Cyber Dragon common. At Cyber Elatin common. Ash Blossom and Joyous Spring. Nabubula na ako. Rare cards. Yan, common. Cyber Emergency common. Tatlong Cyber Emergency. At ang fusion na Overload Fusion common. At Overload Fusion na rare cards. Foolish Boreal common. Machine Duplication dalawa. At Cyber Repair Plant. Ilan ba to? Isa lang. At Cyber Rev System common. Rare cards na Monster Reborn. Ito yung lumang Monster Reborn yan. Pero ang ganda niya no. Yan. Ang kapatid ng Heavy Storm, Harpies Feather Duster common. At ang fusion card na Power Bank tuloy. Ayan, fusion. Ang fusion monster na gagamitan nito ay madodoble after during end phase. Yung original attack na ginamitan mo na fusion monster, yung original attack nun mababawas sa life points mo. Ayan, medyo delicate din to pag walang mga supports, pampadoble na attack. Pero lakas na guys, malakas. Power Band common, dalawa. At Quick Play na Cyber Load Fusion common, dalawa. Yan. At Called by the Grave, rare cards, quick play spell card. Nabubulot na lang yun. Isang common at isang rare cards. Ito ang quick play na limiter removal. Ito yung doble na attack. Yan. Pero madedestroy pagkatapos ng end phase. Lahat ng machine type monster mo madodoble attack nun. Pag end phase madedestroy silang lahat. Yan. Delegates din. Dapat isureball mo ng
matalo yung kalaban bago maunahan ka. And trap card normal na cybernetic overflow, 2 o 3. Yan guys, review natin. Yan, Called by the Grave, Monster Reborn, Overrotation, Ash Blossom. Yan, makikita nyo naman, diba? Yan, ito yung mga ultra, rare at super. Yan, yan. Mga extra deck, bali 80 cards lang lahat. At maraming salamat po sa mga nanood guys, mga kaduelo. At huwag niyo po nga kalimutan na i-subscribe ang aking channel at i-like na rin para makagawa po tayo ng bagong please support my channel na Andoy14 TV. Maraming salamat po sa mga nanood ng mga kaduelo, mga kids. At kita-kits sa next video natin. Maraming salamat. See you next time. Bye bye.